Diretsahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Nakatutok pa rin po kayo sa number 1 Music and News FM sa lalawigan ng Pangasinan. Ito pa rin po 104.7 IFM Dagupan. IFM News. Kamustahin po muna natin ang pagbubukas ng ating klase. Okay lang ba? Mula po sa Teachers Dignity Coalition, ang kanya pong pinuno, no? Si chairman po ng TDC, si Sir Benjo Basas. Napapasok na, pabati mo na po natin po. Good morning, Sir Benjo. Yes, good morning, Sir Mark. Magandang umaga po sa buong Pangasinan po. Opo. Sir, yung inyo pong assessment so far sa ating pong nagbukas na klase, lalong-lalo na po yung pong mga ngayon pa lang magbubukas dahil apektado po ng habagat at saka ng bagyong Karina na nagdaan po. Sir Benjo. Generally, masabi natin okay naman. Ano po, at bagamat siyempre yung mga perennial problems po natin ay hindi naman talaga maiiwasan po at recognize naman ito nung lahat kahit ng Department of Education yung congestion, yung kawalan ng mga materials doon sa ating eskwelahan, especially ngayon na medyo meron tayong bagong pinatutupad na curriculum. Opo. And siyempre ang most glaring perhaps ay yung naging bumulaga sa ating mga teacher na tambak na workload because of because of this new curriculum and approach doon sa pagtuturo at may mga bagong dinagdag na mga trabaho sa ating mga guro. Naka-apekto talaga. Medyo nagkagulatan. Opo. Okay, itong nagkagulatan po. So ano po talaga ngayon? Dinadaing po ngayon po ng ating pong mga teachers po, particularly ng inyo pong mga miyembro dito po sa mga bagong direktiba at mga bagong dapat i-comply sa ating pong new curriculum na pinapatupad po ng Department of Education, Sir Benjo. Specific po dyan, yung etong tataas na workload at mahabang oras nung trabaho. Kasi prior to this, nung mga nakaraan, hindi naman talaga umaabot ng 6 na oras nung actual. Tapos yung hawak namin ng mga sections ay naglalaro lamang sa 5 to 6. Plus yung aming iba pang trabaho, gaya ng pagiging class advisor. Ngayon hindi. Maabot na kayo ng 7 to 8 na sections. Tapos yung actual teaching ay umaabot na ng hindi pala umaabot. Nire-require na dapat 6 na oras na nagtuturo. So napakabigat for a teacher na 6 na oras siyang nagtuturo. So, yun yung medyo gusto naming ihabol kay Secretary Angara. Na dapat ma-review ito. Kaya pala pinagpahinga ng buong June, July, sir. kasi mukhang ganun nga. Babawian pala. Hindi, pero dito po sa inyong napipintong hihilingin nyo po na pakikipag-usap, ilalabi nyo po ito pong ano po na ito. Ano po ba yung ideal sa palagay po ninyo na dapat po sa pagre-review po ng guidelines po na ito na bagong ipinatutupad po sa ating curriculum? Ano ba dapat yung acceptable hours at yung pong mga hawakan ng mga trabaho po ng isang teacher? At anyway, idagdag ko na rin, sir, yung pong paano yung usapan na isa-separate yung mga administrative work po, Sir Benjo? Masusunod ba ito? Well, magkarugtong yan yung sinasabi niya kasi may binabanggit yung DepEd dati na dapat ang mga teacher ay wala lang mga administrative tasks yung extra ng mga tasks tama rin naman ba yan? Opo, meron namang nilabas na panuntunan ng DepEd hinggil dyan pero yun nga sabi kasi, di ba, kung maaalala ninyo ang sinabi rin dati ni Secretary Inday Sara, ibalik sa classroom yung mga teacher. At yun na nga yung na nangyari yun, literal, na
talagang kinakailangan lahat ay guguguli na ng teacher doon sa classroom activities niya, no? So yun po, no? Meron tayong meron tayong 3 bagong mga polisiya na kaugnay hinggil dito, no? Opo. Yung policy on administrative tasks, no? Yung policy on working hours, no? At yung policy yung matatag curriculum, no? Na naging justification nga nitong mga ginagawa na ito sa ating mga guro, no? Pero right now, may initial na kami ng mga usapan with the DepEd officials, no? Apo. At kami ay nagpadala na rin ng position paper, no, at formal na liham kay Secretary Angara, no, para talakayin ito, no? So initially talakayin, pero gusto namin sana, no, alisin na muna, no? I-suspend, no, yung implementation, mag-usap, no? Kung matatandaan ninyo, no, yun din yung dahilan kung bakit kami humihingi, no, ng at least ng 1 week, no, na postponement sana, no, ng pagbubukas ng klase no nakarang linggo, no, para pag-usapan kasi ang dami tapos hindi pumaayos, no? Doon nga sa assessment, no, natin, lumalabas medyo chaotic, no, itong nangyari po na ito, no. At tama, no, sabi ni BP Inday noon kay Secretary Angara, no, nung turnover, welcome to the chaos, no. At totoo, no. Kayo nasumpa ata. Chaotic talaga, sir. Okay. So anyway, meron na po kayo palang naipasa na position paper po ng inyong samahan na meron po kayong inirekomenda for sure na prescribed dapat na gagawin. And ito po ang kahilingan niyo po dito, linawin lang po natin, gusto niyo po masuspend muna ito pong implementation nito pong bagong polisiya po na ito, Sir Benjo. Yes sir, no. Kasi ang problema namin dito, no, yung rules ever since. Wala namang sinasabi na i-require yung teacher ng 6 hours, no? In all fairness, no, meron namang ang Magna Carta for Public School Teachers. Ang sinasabi niya, yung mga teacher ay any teacher, no, involved in actual classroom teaching, if I use it, no, may not be required or shall not be required to render more than 6 hours. No, yun yung sabi, no, ng batas. Ibig sabihin, pwede naman na umabot ng 6 hours, no? Pero ang ginawa ngayon ng DepEd, sige, bago yung ginawa ngayon, no, anong nangyayari dati, 'di ba? Ang teacher nagre-render lang, no, nung oras, no, na kailangan niya lang, no? Hindi umabot ng 6 hours, no? 4 to 5 hours yung average, no? Kasi pwede rin naman, no, na mas mababa sa 6 hours kasi ang limitation ng batas ay maximum, no? So basta maglalampas ng 6 hours, no? Pero pwede na mababa. Ngayon iba, no, ang ginawa ng DepEd ngayon, no, na wala naman sa batas, no. Ang ginawa niya ngayon ay yung teacher dapat ay mag-render ng 6 hours. Ni-require niya, no? Required. Social, sabi niya dito. So medyo yun yung doon nagkaroon, no, ng kami, no, ng contention dito, no, at nagkaroon kami dito ng usapin. Kaya nga sabi namin dapat iklaro natin ito. Diba? Kasi hindi po kailanman magiging productive, no, ang isang teacher na pagod, no. So at makaka-apekto ito, no, dun sa kanyang kabuuang paglilingkod, no, sa kanyang kabuuang trabaho, no. So mag-suffer hindi naman lang si teacher, no, mag-suffer yung kanyang yung quality, no, ng kanyang trabaho. So ito po ba yung yung binabanggit nyo po na ito po yung part po noong Department Order number 10 na meron pang frequent asked question link para po sa matatag curriculum, Sir Benjo, nakapaloob po dito? Ito yung application, tama, no, mabuti nga na itanong mo yan. No? Yung matatag curriculum kasi is actually content and strategy, no, on how to teach ito nga, no, yung bago nating curriculum, which is matatag curriculum nga na tinatawag, no. Opo.
Actually, okay lang sana yun. No, okay lang naman no, na magpapalit tayo ng content, no, from time to time, no. Hindi naman ganito kadalas kagaya sa DepEd, no. Pero ang naging problema, yung kaakibat niya, no, na class program at working hours. No, at hindi lang yun, no, meron pa siyang mga idinagdag na kung ano-ano, no, like for example, National Mathematics Program. So meron siyang dinagdag na National Reading Program, no, doon sa ating on top of our regular academic program, no. Meron ka ng subject na mathematics, meron ka pang National Mathematics Program. No? Meron ka ng subject na English or Filipino, meron ka pang National Reading Program. You know, parang ganun po. So nagkakaroon ng redundancy, no, and at the same time yung oras ng teacher ay nadagdagan, ano, para doon sa pagtuturo nito. Tapos isa pa, yung prescription, ano, na ginawa ng DepEd doon sa national sa DepEd Order number 10, which is matatag curriculum nga, no. 45 minutes, no, 40 to 45 minutes, no, yung bawat klase, no, regardless of the subject, no, 45 minutes yan. No, so tapos doon mo pagkakasyahin, no, ibubuuin, ano, yung 6 hours in a day. No, so kaya ang dami mong hawak na section, kapag ka may hawak na section ng teacher, no, ang ibig sabihin niyan ay masyadong malaking trabaho yan, no, kada isang section. Kasi yun yung hindi siguro na unawaan dito ng ating with due respect, no, ng ating Department of Education. No, pagtuturo hindi naman kung nagtuturo ka lang sa classroom. No, pagtuturo kapag hindi ka na nasa classroom, sinicheck mo yung exercises ng mga bata. Yes. No, sinicheck sila, di ba? Ina-analyze yung learning progress, no? Tama. Yung bawat bata, no? Bibigyan mo siya ng grade, no? At the end of the quarter, of every quarter. Anong ibig sabihin yan, no? Mas marami kang hawak na section, mas mabigat yung magiging trabaho mo. No? So, correct. Hindi, kasi kaya ang aming panawagan, no, na ayusin natin, i-rationalize natin yung hours of o yung teaching hours ng mga guro, no. Kasi hindi naman ito kagaya ng ibang trabaho, no, Sir Mark. Opo. No, trabaho mo guard, no, pag alis mo sa post mo, wala ka na. Wala na. No? Papahinga ka na lang. Correct. Trabaho mo ay clerk, no? Pagkaalis mo doon sa computer mo, tapos ka na. Hindi ganun ang teacher eh. Give me any other profession, no, na nagtatrabaho, no. Lalabas ganun yan, more or less, no, maliban sa teacher. Ang teacher kasi hindi natatapos ang trabaho mo sa classroom. No, kaya nga pinapayagan kami ng Magna Carta, no, na 6 na oras lang din talaga kami, no. Tapos yung na oras lang rin kami sa school dapat, no, yun yung sinasabi nung civil sa amin noon, no. Kaya may peculiarity kasi, yung trabaho, no, ng teacher. Na dapat pinalanin, no, dito sa mga ganitong college. Apo. Sige po. Anyway, quick po dito, medyo masalimuot at talagang totoong dapat na upuan po ito with all the stakeholders at ng Department of Education para po talagang hindi naman madihado, particularly itong ating pong mga guro. Sir, in connection with this, baka naman dahil dito sa dagdag sahod po at allowance, quick, po ninyo, po dito, reaction sir sa pag-anunsyo na any day from now dito po sa taong ito, mabibigay po itong aumento po sa sahod po, pero hindi kasama yung mga entry level ng mga guro. Well, hindi naman dapat gano'n, ano? Kasi sa totoong buhay, hindi lang naman mga teacher ang bibigyan ng aumento, no? Hindi correct. lang po. Correct. Para sa ng government employees. No, kaya hindi pa pwedeng sabihin, ano, bibigyan kayo ng sweldo eh. Kaya dapat nagdagdag ng trabaho. Para no, well, in fairness, hindi naman ganyan yung binabanggit ng ating pamahalaan, no? Yes. But yun nga po, no, hindi pa pwedeng sabihin, ano, na o mag-justify ito. So, dahil lahat naman ng empleyado ng gobyerno ay bibigyan ng aumento. Tama. Pero kami lang ang dadagdagan ng trabaho. Parang ganun po. No? Pero tsaka itong natipintong aumento na to,
So talagang maliit lamang naman ito. Hindi naman talaga substantial na masasabi. No? Sabi mo hindi kasama yung entry level. Opo. Yan dapat para maging substantial, yan lahat yung entry level position or entry level salary ng ating mga guro. Pero hindi ganon yung direction ng ating gobyerno. No? Kahit doon sa mga dialogue namin sa PM, no? Walang ganon. Okay. So anyway po, Sir Benjo, inyo na pong mensahe na lamang po syempre sa ating pong mga kaguruan, particularly ng membro po ng TDC at sa ating pong gobyerno rin, no? Particularly ang Department of Education sa usapin po na ito ng ating pong implementasyon ng bagong curriculum. Well, yun, umaasa po kami no na by the coming week, the coming week ay magkakaroon na po ng usapan between the level management and our organization para po dito sa issue na ito. May initial na no, tapos tawag dito in-acknowledge na ng Office of Senator Angara yung aming request, no. So yun, inaasahan namin na magiging mabuti itong pag-uusap na ito para sa ating mga guro. Kasi hindi naman maaari na yung mga teacher natin lagi na lang kami yung kumbaga tinataya para dito sa mga ganitong usapin. So yun na siguro, Sir Mark, at maraming salamat sa iyong pagbibigay ng opportunity sa amin. Sir Benjo Basas, ang chairman po ng Teachers Dignity Coalition. Sir, mabuhay po kayo at ingat po sa pagpasok, sir. Mabuhay po kayo. Thank you po.